Oh! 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 Magandang hapon mga inday. So, ayan. Kakadating lang ni Dudong from school. Tapos, ayan, nag-ready na ako kanina ng dadalhin kasi pupunta kami ng lake mga inday. Tingnan niyo si Sabi. Yeah. Kasi may bag ako. Ayan, gusto niya din magdala siya ng bag. Even insmeren. Ayan. Nou, moeten we daar even doen dan. Amis gino. Kom, Sabi. Hier ko na papa. Even nog de salad. Dat moet. So, ayun mga inday. Oké. Gusto ko sana mag-short. Pangbuntis na short naman to siya. Ayan. Kaya lang parang pag uupo ako, naiipit yung tiyan ko. So, nag-change ako. Naglagay na lang ako nito. So, para makahinga ng maganda yung yung tiyan. So, ayan. Na talaga. Ayan. Nalalapit na ang pagdating sa amin ni Inday Gamay. Gaat het? Doe het uit. Ja, precies. Oh, dat is strak, hè? Ah. Oh, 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 de oor. Waar is de oor? Hier is de oor. Daar. So, ayan. Makintab yung yung mukha ko kasi naglagay ako ng sunscreen. Baka kasi makalimutan ko na naman yung mukha ko. Kamay na naman lang yung malagyan ko. Ha? Deze? Maar het is kapot. Kijk, kapot. Misschien straks, ja? Ja, kom, je kan naar papa nou. Ja, plantjes. Je kan naar papa nou. Kom je, Sabi? Ja. Het is warm, hoor. Ja, dat is wel. Waar is dat dan? I love you. No, that is not. Sabi niya mga inday na nervous na daw siya. Ja, hij is in die moment. In die moment, hoor. Any moment lalabas na si Inday Gamay. Sabi, say hi. Hi guys. So, medyo matagal akong hindi nakasama. Palagi lang kasi silang pumupunta sa lake. So, sinamahan ko. And nagluto ako, nagawa ako ng vegetable salad. Tapos ako ng toge. Favorite din niya. Tapos, shrimp mga inday na medyo malaki. So, yun. Ginisa ko sa butter. So, yun yung baon namin. And, palagi yan siya pag ganito kainit. Nagtatampisaw sa lake mga inday. Kasi next week, I think next week it's rainy love, right? Ja, soms is het zeggen, maar volgens mij blijft het warm, hoor. Yeah? Ja, maar blijft 30 graden. Maar wel met bewolking, maar But wel in warm. Roermond, they said it's rainy. It's Nu? gonna be rainy next week. Oh, ja, volgens mij is het ook. Starting weekend. Ja, meestal valt het bij mij in de zomer en dan soms regen. Baka soms- mabago, no? So, dito kami bumibili ng fries dyan. Tsaka milkshake. So, super sarap ng milkshake nila dito. Ewan niya. Mensen met geld. Hè? Ayan, napansin niya yung sasakyan, no? But, we are rich in love. Right? Yes. Yeah. Wala man kaming pera, rich kami ng pagmamahal mga inday. And rich kami ng bonding. Yeah, family bonding. Excellent. Ja. Zie? Ja. Yan pa, makik. Here, okay ba mama? Yeah, I'll do it. Oh my gosh, nagis-hagis na ang... Oh, de bandjes. Is het zo weer gereden dan? Yeah. Yeah. Yay! Cause the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on. Hello! Go and follow your heart. No, can care? Doesn't So, pupunta daw siya doon sa, ayun, medyo mataas na part. to give, something's telling me this time. Baby, baby, Yeah, you go. no. Baby, baby, Yay! there is
Si baby mga inday. As in, gumagalaw-galaw siya. Gusto din siguro niya maglaro. So, ito yung baon namin mga inday. Vegetable salad. Tapos yun, yung may toge, tsaka may shrimp. Isabi, bibili namin to ng ano yun, french fries mamaya kasi ayaw kumain. Wait. Sit there now. So yun, ganun lang kasimple mga inday. Tapos ayaw ko din naman kasing kumain ng marami na. Kasi as in, bundat na yung tiyan ko. Sarap na sarap si Dudong sa toge na may shrimp. Ito yung kinakain ko. Next time mga inday, 4 na kami. Ayan si Sabi doon. Sabi say hi guys. Yay! Now? Uy, nahawakan ni si mama. So, ito yung lake dito. Alay na foot Sabi? Yeah. Oh, wow. Water. Yeah, water. No, thank you. Mga inday, if nakikita nyo, meron doong part. So, yung mga andon, mga naked, mga inday. Doon na part. Nalalakad lang siya pero malayo. Lilibutin namin yun, lilibutin. Ha? Every time you say you want to go there. Mga inday, ito yung kwento. Nung bago ako dito, Also go south. na ano ako na curious ako kasi hindi ako naniniwala sa kanya na I don't believe you at first that yeah, at first you were telling me that oh, that's for naked. Tapos nakipunta ako mga inday kasi hindi nga ako naniniwala. Pumunta, yep, we went there but then just in the entrance I already saw. Yeah. So as in pagbungad pa lang mga inday, nakita ko na may mga nakahiga. Walang bra, walang saplot kaya. Yeah, tapos sabi ko wag na tayong tumuloy. So hindi kami tumuloy mga inday kasi ikaw ang mahihiya kasi ikaw yung nakadamit. Tapos yung mga andun mga walang saplot. So, 'di ba? Ikaw yung kahiya-hiya pag ganun. So, ayun, sabi ko wag na tayong tumuloy. Baka pahubarin din tayo. Then that's the kwento mga inday. Nay, mama cow. Nay. More moments later. Sabi ko, you have mama. Sabi. Super zo. Oh, Ritsma. Doei. Weer de schoenen aan? Dan wil je bloot zitten. So, aalis na kami mga inday. Ayan, mga 1.5 hour lang naman kami dito. Tada! Later. Ayan, favorite na yan. Favorite ng mga bata, di ba? Fries. Tapos, ayan. Dito, may nilagay doon si Dudong milkshake para mamaya na siya iinom ng milkshake after niya kumain. Kasi pag nakita niya yung milkshake, yun yung uunahin niya. Sabi na eh. Masarap? Saan mo masarap? Papa, masarap? Masarap. Masarap. Papa. Ay, nako, ang dalawa. Ay, ewan ko sa inyo. Paano na pag dalawa yung chikiting ko? Alright, tingnan nyo mga hindi. May mga banderitas. Orange. Ayan, no? Holland. Holland. Kasi, ayan, football league. Yeah, European. Kahapon. European. Cup.
Yes. So, very important sa kanila dito. Ito na kami. Oh my God. Come here. Come. So, andito na kami mga inday sa hindi nagamit na caravan. Hindi nagamit. Hindi na ano yung camping namin, hindi na tuloy. Ano, nagkalat. Ayan. Ayusin ko pa yung mga kalat na yan sa loob ng caravan mga inday. Tingnan nyo. Ayan. So, ayan. Before mga naksinday, ayusin ko yan. So, ayun mga inday. Dito na kami. Uy nga pala, may papakita ako sa inyo. Ito mga inday. Alam mo bang free lang to? Binigay ng kako-teacher ni Dudong. So, ayan. Electric siya. Ayan. Ito, ayan, kakabit pa. Kasi malaki, sobrang laki. So, ito lang muna yung kinabit ni Dudong. Tinesting niya is if okay. So, okay siya. Ayan. Nagre-race yung dalawang car. So, ito yun siya. Yung kumpleto siya. May ano pa. So, ganito yun siya, mga inday. Ayan. Bigay lang to. Kung yung iba, wala kasi dito mga dumpster, hunting. Kung yung iba meron, hello! Ayan, so ito naman, hindi siya galing sa basura, pero free siya. And, ayan, yung mga dito, pwede ka din, for example, may bahay ka na hindi pa kumpleto yung gamit. Mag-abang ka lang sa Facebook, mga inday. Mag-abang ka lang sa Facebook, tapos may mga free na ibinibigay yung, lalo na yung mga mapera na gustong papalit-palit ng gamit, kahit maganda pa yung gamit. Talagang papalitan nila, tapos i-dispatch na nila yung isa. Hindi na nila binibenta, free na nila. And meron ako dito kasi balak namin bumili ng folding bed. Kasi may kaibigan siya na minsan nag-aano dito, nag-overnight. Dito natutulog, nanonood sila ng football. Tapos ayaw matulog sa attic namin. Natutulog siya sa sofa. Kaya sabi namin, bili kami ng folding bed. So timing, nung bibili na sana kami ng folding bed, may nakita akong free. Kakapost lang sa Facebook. Bago pa, hindi nila nagamit. Kasi, ayan, for visitor lang. Tas wala sigurong visitor na nakagamit pa nun. So ito yun siya. Ayan. Ayan, may cover pa to siya mga inday. So, ayun, di gulong siya. So, mabilis lang siya anuhin. And, ayan, nagamit na kasi ito one time nung pumunta dito yung friend niya. So, ito yung ginamit. So, may cover pa siya. And as in, mga inday, bago siya. So, free. So, yun. Hindi free sa basura. Free sa, sa may-ari. Excellent. And, ayun, mga inday, yung chika namin for today. That's all for today mga inday. And ayun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe pala, please subscribe to our channel and pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, man-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Naiihi ako. Sandali.